Santang-santa ng gadaang datingan kang personalis kang Santa Elena Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Major Norwin Abilida. Mantang piglilibot ang kada barangay sa Banwaan kan Santa Elena, Camarines Norte. Nanao ang mga inining regalo sa mga chikiting sa mismong aldaw kang Pasko. Alagad apwera sa bitbit na regalo. Nakasulot pa ang kapulisaning Santa costume na talagang kinaaliwan kang kaakian. Sigun kay Police Major Abilida, taong 2016 kampuunan ninda ang siring na aktibidad asa sa naging tradisyon na ninda. Sabi niya, saro sa mga pinakaobheto ninda, iyon mahali ang takot kan mga benepisyaryo sa kapulisan. Team po kasi natin kasi po Pasko po ngayon eh. So nakikisa po tayo sa diwa ng Pasko para po makita naman po ng ating mga mamamayan na hindi lang po law enforcement ang kayang gawin ng ating kapulisan. Na kaya po natin makiisa at makisaya po sa kanila upang may diwang po ang diwa po ng Pasko na may siya yung bawat isa po. Suportado ini kang lokal na gobyerno kang Banwaan, maging ang saindang stakeholders, aktibo man na nagpartisipar sa aktibidad. Apwera sa kaakian, tinawan maning pamasko kan hepe ang piling senior citizen sa lugar, arog kang bagas, spaghetti asin gatas. Yun naman po ay pamaskong handog na hepe po ang tema. Kung saan po, ina-appreciate po natin yung ating mga senior citizen bilang pillars po ng ating community na sila yung taga-disiplina, sila yung taga-kapay sa ating mga kabataan. Mientras tanto, apwera sa pagtaong kaugmahan sa mga residente, pigsyerto man kang kapulisan na magiging matrangkilo ang pagsabat kang bagong taon sa sindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal